Hi! Ayan. Nasa ulot, no? Ganda, ganda. Antay na di ko no. Ano, Kuya Mike? Mabigat ba? Balik kami ng lugar? Anong, Ha? bakit? Hindi na tayo kakain. Kakain na natin yung cakes. Ano? Pwesto? Ba- Ayun na kayo. Ano? Flat? Flat Sira. siguro. Di naman. Tatanggalin mo pa yan. Tabi-tabi mo ng ano kunti, Mike. So, ayan po. tatanggalin mo para buka. Sabi mo kanan kunti. ano problema, Mike? Baka flat ha? Mabigat. Yung dati, yung kanina. Yung kanina. Yung kanina ano, sisay dito. Ako? Ako dito sa gitna. Ano? Kasi yun yung ano kanina eh. Sige, sing daw. Sige, ulit tayo. Balik tayo. Iniiwasan itong baka na to, ano? Iniiwasan niyo yung baka na yan. Hindi kasi, oh yan. Ayan, may 2 viewers na tayo. Tapos kaya Ricky pala yung isa. Ayan yung driver natin. Ako po yung alalay. Ayan. Ito po yung mga prinsesa natin. Ayan. Ano, gumaan ba? Ganoon pa rin. Kamutan pa rin. Mabigat ako? Itlog mo daw. Ano? Itlog mo daw, mabigat. Mga buntis. Mabigat ako? Trip to Balibago. Welcome Sitio Balibago. Oh, bakit ito yan? Berkal, dandahan. Oh, bakit ito yan? Berkal. Dito banda meron pa signal. Oh, wow, wow. Da, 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 da. Daming balasenas, oh. Oh, bakit ito yan? Berkal. Kaya pala pinausig mo ako dito, no? Oo. Sindinden. Yan, ang ganda. Here. Eh, dito na lang. Dito na lang. Dito na lang. Dito. Tara, oy. Sige ka, doon pa tayo. Tara. Sama na yan. Yan. Oh my goodness. Malayo pa tayo. Saan yung sa... Yakop. Hindi tayo nagano muna doon.
Ano ka? Diyos ko. Saan na tayo? Hindi na tamo rin. Ay, May kasama ako, Muse. Muse. Oh, di ba? Oh, palalaki ko pala. Panatanga lang ako. Ang isang Muse. Oh, may kusal. Oh, pangalawang Muse. Ay! Hello po. Hello po! bakit mo kuya? Siya nga. Ito daw eh. Ito raw. Oo nga pala. Hindi nga pala sa'yo no. Sa akin yung pugo ron. Ito muna kuya. May nag-like na sa atin, oo. Hindi ko pagpauwi. Hmm. Pauwi natin. Ang ganda naman ng ano. Oh. Hindi ako nakabit. Ang aga natin. Uy, baka po kasi umulan. Opo. Makakaderbisita ang motor mo ko eh. Gugulisak eh. Ajam. Agwapo. Hindi mga tayo nila ito. Muntik na kami lumipad sa motor niya. Hindi kinaya. Hindi kinaya. Sige to, dito muna kami. Ay, ako dito muna ako. Napaaga nga kami. Dito. Pasok kayo. Napaaga Wala kami. si Gio. Napaaga kami. Napaaga? Oo. Baka kasi magano yung Sabi kasi nito, kakayanin kami. Buti si Dave, nakita kami ni Dave. Mga 11:30 siguro. Ah, Redor. Dadaanan kami ni Dave, buti. Nakasakay kami. Hindi, hindi kami kami. Pino. Nag-ano lang kami sa ano. Nag-ano lang kami Tal. Pag-drinks. Yoko. Tende. Laki na ito, Tin. Tin, sa kape mo dyan, Tin. Ang laki mo na eh. Binata, dalada na kaya. Di ba? Ayat kami. Kala ko. Lulubog to. Pag kayo umupo dito, lulubog. Grabe ka naman kuya. Ano naman kung... Uy, paano pag gawin natin? Yun pa rin. Hindi ka kaya. No, hindi ka kayanin, no? Gaya? Hindi kaya, no? Nakikita ko sa ano ni... Buti dumating si ano. Paano yung pag-uwi tayo? Ewan ko. Ah, tapos busog pa tayo. Mabigat na. Kaso dito lang sa gilid daw. Baka bumigay siya. Hindi, promise ito mo. Di yan bibigay. Sige nga, try mo. Ako, subukan ka din ngayon. Hindi, takot ako. Hindi ko nakapasok dito. Nakapasok. Ngayon? Tagal mo na dito, ngayon ka lang lumabas. Pinabintana mo na nakakita mo isa mo. Tapos pasilid. Ten, si ten. Ang galing no? Parang ang sarap naman dito. Kuya, ayaw mo to? Hindi. Ito. Hindi. Promise. Woo! Hindi ko na ito. Magulitin. Ay, Barbie, ay! Kakatakot. Uy, baka sumimot mo. Seryoso. Ang tangkad na ni Embry. Anak ni Embry. Ano ba yung siya? Saan? Si Embry. Kagala. Ano, ganap na yung siya? Oo. Nawala yung... Meron naman palang signal dito yan. Ha? 4G plus pa. Anong ano yan? TM? Oo, malakas yung TM dito. Picture naman tayo kay birthday ko eh.
Ako may birthday. Wow. Oh, Christmas pa rin. Yung face mask. Kami nga gumagala-gala dyan Hindi, lagi. mabash si ano, vlogger si Shay eh. Baka mabash. Ayan. Nakaharap talaga pala yun. Ba Si yun? Abit Tanga nababash. Ba't sa amin, sir? Charing. Ba't sa amin ga? Wala lang. Kasi tayo. Moment namin. Hindi ate Charing mababash. Moment. Moment. Moment natin. Ate, pakita mo sa akin yung ano, yung ginulat mo ako sa L3. Hindi ko makita doon sa ano mo eh. Ano na kasi yan. Matagal eh. Ah, ba kami dyan? Ay, hindi. Ako lang mag-isa. Hindi naman si Titi pa picturein mo. Hindi ako marunong mag-picture. Ano? Posible. Saan ka na? Pero ba talaga kasi? Tin, harap pa tin. Tin, saan ka tin? Doon ka tin. Para madilim. Wala, ba't ang dilim? Madilim. Try mo tayo dito banda. Kay Kuya Alvin. Ikaw mag-ano. Paano ba ito? Di na ako marunong. O yan, maliwanag. Yun. Yun. Dito, Tin. Tin, dito, sama ka. Sama ka. Nasaan? Ito na lang ako. Ano? Asan si Laika? Man, Oh, di ko mapindot. Kahit saan ba pindutin yan, ha? Sa loob. Na. Oh, nakuha pa si Michael. Promise, na mo. Ang salsal naman, naka-ano. Sige, na. Hindi na patay. Hindi na kaya. Pasaya. Hindi na. Ikaw, lights. May tawag tayo ng Manila nung dali. Tara. Ayaw mo mas. Oh, yung soft drinks Sino, niyo. binuksan yung soft drinks at hindi inaano. Hinaano. Bit ko ito akin. Soft drinks niyo. Salsal. Soft drinks nito. Pasok kayo. Pasok kayo. Pasok kayo. Lex, ano ka na Lex? Ha? Tara. Yun. 1-0, 2-0. 3-0. Ay, si Michael, oh. Ako na lang. Sasamahan mo pa ako. Wait, dito tayo kayo na. Kuha tayo. Kuha na tayo. Uy, wow. Yan. Oh, alok na. Ha? Manok pala. Manok pala. Okay na to tayo. Kanino yan? Uy, ito na tama. Tama na. At saka Shanghai. Talagang sinerve mo pa kami, no? Ay, magkuha ka ba? Ikaw na lang magsandok sa Palitan akin, mo yung kaya isa. kay Michael. Mamaya, sige pala na. Wait, tama na. Ayun na. Tama na. Ay! Ano ginawa nito? Pakarami na. Handphone. Asan yung soft drinks ko? Ayan, yung isa. Alin dyan, te? Ayun. Oh, thank you. Thank you. Nag-CRs. Nagsusuro ka? Kain na po tayo. Tarara. Wow, ang dami sa'yo. Di ko alam kay Kuya Mike. Yan ha. Hindi ko alam na. Bobby birthday. Yung ano, yung Shanghai. Sabihin ko lang din ha, kasi may hipon pala. Parang. Ayaw mo? Paano ka? Makain ka, hindi ko ayaw. Subuhan kita. Ano mo yan? Ha? Wala naman pala. Meron, walang hipon.
Sarap. Allergy ka. Di bawal sa amin. Ngayon lang naman eh. Langaw. Matuloy tayo ah. Ha? Ano yan? Pagkay. Bali, konti na kumain yun. What? Kaya ng lumpia yun. Kaya ka naman sa bahay niyo. Kaya ka naman. Hindi, kulang ng pagkain doon. Dito kasi na. Kasi dito yung kakain sila nanay kaya hindi sila nagluluto. Ano ito, mushroom? Dahil magdadala ng ano. Magdadala sila ng kanin para ulam. Oo, yun yung kain. Ito kainin mo. Alam ko lang ha, kung makaubit ko pa yan. Sige lang din, please. Sana hindi alam mo yung ketchup natin. Hindi ko naman alam yung ano. Nag-live ka pa ga hanggang ngayon? Yes. Why? There's anything problem? Bukod sa salsa, yung umano na. Nagganap ng ibang lugar, tapos yun yung sa pupuntahan ha. Gets mo ako, sir. Nasaan na yun? Gets mo ako, sir. Nawala eh. Alam mo yun, pag nawala, di ginagawa. Kaya dito tapos. Sa banda ko, ano. Makalulang ako ito. Bakit? Pigtas ko kaya ka. Pigtas ko kaya ka. Sabi mo. Ang sabi mo? Wala ko yung banyo. Di ako makalabas. Ah, nalak. Umihi lang. Kaya, kano nabuksan? Ganyan-ganyan ko. Nag-text ako sa kanya eh. Baka naman ibang nagdak. Baliw. May text ko kaya ka. Hindi na tayong patibong. Oh. Kaya kami na kayo. Kaya mo pa na? Kuya Mike, Kuya Mike, Kuya Mike. Namawis ako. Ano? Kaya ka na. Ano yun? Buhay na natin tayo. Kasi hindi na kayo ng promise. Baka ka lang Sorry konti. talaga. Yan ang ilagay ko kay Hindi, higit ko lang. Ma. Mana. Tayo din, hindi kayo makadibin. Ay, ha? Dave? Ang sige, Bill. Dave, kakain Dave. Sige lang. Kakain ako ng kanin. Parang ang sarap ata ng ano. May kanin. Ako lang. Kasi ano, Kakain ka ng kanin? Ha, ikaw. Namawis ako. ito na yung kutsara. Nila pa naman. Hindi. Kaya pala. Wala ko tayo. Palengke pa ako. Kaya ka muna. Dave, kain Dave! Mamaya ka na lang mamaling. Ano ka? Oo nga. Pero, Ito ba naman madalki eh? ang dapat sabay tayo. Sabihin mo na maya, kung sabay na tayo kasi wala. Magbabike lang pala siya. Ang dali. Kain, tara. Man. Ikaw meron yan eh. Ito ni Ken, Kalsa.